Alam mo naman ngayon, yung uh, mga dokumentong uh, ipinakita isang vlogger, yung Maharlika, uh -huh. yung sa PIDEA, uh, tungkol doon sa report na na uh -huh. uh, PIDEA, yun ba ay, pa paano mo ba ma uh, madedetermine na yun ay totoo o hindi? Of course, the one who will determine it, kailangan, uh, dami kasing dokumentong, kaya nga very, very, High tech na tayo ngayon. Kasi sinasabi tong ng PDEA hindi yan totoo mo. kasi AI lang, oh, gawa lang AI. parang. Hindi natin pwedeng pag-usapan ang politika dito. Mm -hmm. We are talking about the law. Yes. Ano ba yung batas for example? May isang dokumentong nakita. 'Yon. So, hindi pwedeng sabihin ni Miss ano, Maharlika mm -hmm. na totoo 'yan. Hindi mm -hmm. din niya pwedeng sabihin na hindi totoo kasi nakita lang niya. Mm -hmm. Na yung dokumento na yun. So, the one who will verify that or the one who will confirm that is the one who issued that document. Mm -hmm. Oh, 'yun yan. For example, may isang isang dokumento na isang affidavit. Tapos uh, problema kasi ang nag-issue diya, dininay niya. Mm. Kasi ang problema, paano natin who will verify that? Yeah. The one who will verify that is the one who issued the document. Mm. That's why if in cases like for example, like file ka ng mga kaso, mm. may mga public document, kumuha ka dapat ng certified true copy sa government agency na who issued that. Uh -huh. So, 'yung problema kasi against the I guess the sitting president yung dokumento na yan. Pero consider ba na public or private document yan? Public, it, it is an official document. Okay. It is an official document kasi it is a document issued by the government agency mm -hmm. and mm -hmm. that document is issued for uh, as mandated by law. Mm -hmm. But ang problema, how can you verify that? Kasi sabi ng batas pag mga for example, file ka ng kaso based on my experience pag galing government yung mga dokumento, for mm -hmm. example nag-apply ka lang ng na nag-apply ka sa isang uh, as an exporter or as an, as an importer, mm -hmm. nag-require kasi iatas mo doon yung SEC document mo, Security Exchange Commission document mo. Mm -hmm. Hindi pwede ibigay mo ng SEC document. Mm -hmm. Kailangan ipa certified mo pa yan sa SEC. Mm -hmm. Certified through copy. Ang problema dito kay yung dokumento na yan, mm -hmm. who will certify that? Na dininay nila yan kasi it's against the current administration. Mm -hmm. So iba yung, we're not talking about about politics, we're talking about the law. In law kasi, pag mga government agency ng mga dokumento, kailangan ang nag-certify doon ang government uh, government agency concern. So in this case, if I am the PDEA, can I, verify, can I certify that that is true and correct? No. Why? Kasi that's uh, against the current government. But in law, uh, pag ang, ang dokumento is issued by an official agency, it should be certified by the agency concerned. Mm -hmm. yes. So, yun, if, if not certified by the agency concerned, pwede niyang maging hindi tatanggapin as an evidence sa court.